Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ganda nung linya sa dulo, partner, no? Napahalagahan mo yung taong minamahal mo hanggat buhay at nandyan pa sila sa'yo. Dahil hindi mo masasabi na baka wala na palang oras. Baka huli na ang lahat bago mo pa masabi na mahal kita at maraming salamat sa'yo sa lahat ng mga naitulong o naibibigay mo sa akin. Tsaka ang kamatayan walang pinipilang edad yan eh. Totoo. Bata ka, matanda ka, wala kang sakit, bigla kang nagkasakit, may sakit ka, aksidente. Dami natin napapabalita recently na kahit alam natin kailangan pa sila ng pamilya nila. Tapos biglang binabawian ng buhay o iba ang kumikitil ng kanilang buhay nang hindi naman nila choice, na hindi naman nila napaghandaan. Kaya tama din naman na iparamdam natin sa mga taong mahalaga sa buhay natin kung gaano natin sila kamahal. Pero dude, ang isa sa mga pinakatumatak sa akin dito sa secret file ni Rocky, bukod sa kapangalan ko siya, no? Yung parte na sana hindi ko pala ipinagsawalang bahala yung iniindang sakit ng taong mahal ko. Kasi may mga pagkakataon talaga na may pasulpot-sulpot, naiindahin yung mga taong nasa paligid natin na ang sakit ng ulo ko, ang sakit ng balikat ko, ang sakit ng braso ko. Pero minsan pala mas okay na maging OA ka kesa dun sa wala lang. Ay hindi, gagaling ka rin. Well, kumbaga hindi naman Tama. hindi naman sa parang lagi kang negative, no? Yes. Pero matuto rin tayong makinig dun sa mga maliliit na linya o yung mga maliliit na inda ng mga nakakasama natin, especially sa bahay. Agree ako dun, partner. Kasi unang-una, kailangan, sabi nga to ng airmats ko eh. Ano sabi ng airmats? Lagi kang mabilis umaksyon. Kapag masakit ang ulo, pa-wheelchair mo kagad. Ganun. Kaya idol ko yung mama mo eh. Totoo yun. Idol kita. Sa itulo mo, pa-wheelchair mo agad. Ganun. Kaya pala, no? Namagayong pa, paputol mo na. Kaya pala, yung mga politiko, no, nagkakaso, biglang may neck brace. Tapos naka-wheelchair agad. Kasi sumakit lang yung ulo, no? Biglang nagkaroon ng neck brace, diba? Na vertigo. pero totoo yan. Kailangan mo talagang minsan maging OA din or advance ka mag-isip, di ba? Kasi hindi mo masabi yung mga sakit-sakit na pasimpleng sakit lang ng ulo, Totoo. sakit ng tagiliran, sakit ng tiyan, ay mali mo, may malalim na palang dahilan. Alam mo kasi, may isa rin na part or factor na pumipigil sa atin para magpa-check up tayo. Yung kalagayan din ng pinansyal na aspeto ng buhay natin. Tama. Kasi may iba na takot din talagang magpa-ospital, magpa-check up kasi baka hindi nila mabayaran yung bill o maipit sila na wala silang pambayad doon sa test na gagawin sa kanila. Tapos mas lalo lang sasakit yung ulo nila. Tama. May iba pa nagrarason na mas lalo lang ako magkakasakit kung dadalhin ako sa ospital. Pero kailangan natin alagaan kung ano yung binigay sa atin ng may kapal Yes. And parte din ng pagmamahal natin sa mga taong nakapaligid sa atin yung pag-udyok sa kanila na gawin nila yung parte nila.
na magpa-check up sila, physical check up annually, 'di ba? Taon-taon. Meron ngang mga pagpapa-check up sa mga center na hindi natin alam na libre pala. Alam mo yung nanay ko, isa sa mga pinakamagaling humanap ng mga libre-libre yan. Hindi yan talaga papataob. Alam mo yung, magbabayad pa ako ng ganito, libre lang naman ito sa ganito. May ganun yung mama ko. Tsaka magaling manggulang yung nanay ko. Kahit mga check-up ng bata, yung mga injection, totoo yun May mga libre-libre. Depende naman kasi sa oras na meron ka. Yung mama ko, retired naman na siya. So, she has all the time, Yan. 'di ba? Meron siyang oras talaga na pwede siyang pumila, pwede talaga siyang makichika dyan. Tsaka minsan libangan na rin nila yung makipag-usap sa ibang mga tao. Ibibida nila kung ano yung mga sakit-sakit nila at kung paano sila natulungan nung health center. Ganon. So, kailangan talaga tulungan natin yung mga sarili natin. Tama. At maging susi din tayo o instrumento para i-udyok yung mga mahal natin sa buhay na magpa-check up. Kasi Tama. minsan blindsided din yung ibang tao na hindi, wala lang to. Pero kailangan i-push mo siya Minsan nga dapat nga dalhin mo na lang talaga siya sa ospital May iba kasi takot din. Totoo yan. Yung iba tamad. Yan, tamad. Number 1 yung air mats ko dyan, tamad Totoo yan. Meron naman napupunta sila sa mga libreng center, pero natatakot naman sila baka naman wala silang pambili ng gamot. Libre nga yung check-up, pero pag na-diagnose sila ng ganitong sakit, baka wala naman akong panggamot. Pero meron yung mga simpleng gamutan may libre din talaga sa centers. Meron. Oo. Kung sakali man na wala kang makuha talaga na libreng gamot dahil ito yung nire-reseta sa iyo, maraming paraan na nakikita ko para mabili yun. Minsan, hindi mo akalain may biglang tutulong sa'yo. Malaman ng anak mo o ng asawa mo na ito yung kalagayan mo. Tutulong yan sa'yo Especially etong kapatid ng sender natin. Feeling ko hindi naman sila yung hirap na hirap Aminin natin, breadwinner tong sender natin. Pero si Ate Hasni, pakiramdam ko, meron naman siyang sariling buhay na talagang tinataguyod niya Tahimik nga lang daw, 'di ba? Hindi nga nagsabi na may boyfriend, 'di ba? Malihim na tao pero alam natin na meron siyang binibuild para sa sarili niya. So, ibig sabihin, meron siyang pinapangarap na magandang pamilya o sabihin natin pagsasama para sa kanilang dalawa ng boyfriend niya. Pero hindi siya nakakalimot sa pamilya niya. Tama. Kaya lang, yun nga, biglang, ang bilis ng pangyayari na sa simpleng infection lang, biglang namatay na siya. Kaya nga, wag daw nating sasabihin na, ay, infection lang yan, gagaling yan. Isa daw yan sa pinaka-tridor na sakit. Once na nagkaroon ka ng infection sa katawan, napakabilis daw gumalaw ng mga viruses, sa mga infection, ganyan. Kasi ikukonsume, ikukonsume daw nito yung mga healthy cells daw natin sa katawan to the point na yung mga mahalagang parte or organs natin sa katawan hindi na magfa-function. Tapos doon na daw tayo may stroke, doon na daw magkakaroon ng problema. May mga ganun. Kaya para sa ating sender, wala na tayong magagawa na nangyari na yung nangyari. Oras niya Oras na At nakikiramay po kami doon sa pagkawala ng kapatid mo. And na-appreciate namin na dito mo na ibahagi yung secret file ng kapatid mo. Alam mo, dude, ano pa lang, I think last week pa lang ng June na isend niya na itong secret file niya. And sabi niya nga doon sa email niya sa atin, kung po pwede po, i-play niyo po ito ng July 15 kasi sakto po na 40 days po ng kapatid ko. Kaya pala nilalamig ako ngayon. Bakit? Parang niyayakap ako ng kapatid niya. Ni Ate Hasni? Gusto mo ba isama ka na niya? Joke lang. Hindi. Uy, wag naman. Naman. O, bumubuo ka pa ng pamilya Gusto mo pa di ba maka-anim? Oo. Charot lang. Uy, darot. 40 days pala, no? 40 days. Nakikiramay po kami sa inyo. Alam mo, partner, touch na rin natin tong usapan na to about sa health. Diba? Kasi nga, health is wealth Marami tayong mga Grab drivers, in-drive driver, green GSM driver na grabe magbiyahe. 24 hours sila. Tapos hindi naman sila talagang monthly or weekly nagpapa-check up. Ito na yung isa sa mga patunay, di ba? Na dapat minsan alagaan din natin yung sarili natin. Alam natin na masipag tayo,
nagsisikap tayo para sa pamilya natin. Pero kung hindi rin natin papahalagahan yung sarili natin, hanggang kailan tayo makaka-provide sa family natin? Totoo. Baliwala lang din. Mm. Kaya po sa mga taxi driver dyan, nasagad-sagad, 3 araw na pong dilat, di ba? Pahinga mo naman yan, sir. Oh, pahinga po. Rest din po kayo Oo. bago kayo mag-rest Yeah, in peace. Di ba? Yung mga natutulog. Alam mo, partner, bilib na bilib lang din ako talaga sa lahat ng mga driver na nakatutok sa atin. Total, na-mention na rin din natin ng mga driver. Batiin na muna natin. Ito, isa rin yata to sa mga grabe magpuyat. Grabe din ang pagmamahal sa pamilya. Pagkayod, si Kuya Ryan Mark Bernardo na lagi Uy. daw po nakatutok sa atin at nakikinig sa atin. Uy, Mark Bernardo. Alam mo, Pahinga rin po Oo. Di ba partner, yun nga napag-usapan na rin natin yung buhay. Mm-mm. Di ba? Ito kasi itong mga to, isa to sa mga hero din ng daan eh. Oo naman. Mahilig kasi sila mag-check. Di ba? Mag-check-in? Oo. Hindi lang sila check up eh. Kumbaga Check-in. ayaw nila ng check up, gusto nila ng Check-in! check-in. Yung pala yun. Oo. Ang galing mo doon. Pero partner, di ba? Alagaan din nila yung sarili nila. Ito yung Totoo. munting paalala para po sa mga kabisyo natin na bumabiyahe ngayon Mm-mm. na nagsisika para sa pamilya nila. Baka naman na kailangan mo magpa-check up Oo. yung mga simpleng pananakit po ng tuhod ninyo, tiyan ninyo, Tagiliran. tagiliran, ulo ninyo. Oo. Ay may malalim na dahilan na po yan. Oo, wag po kayong matatakot kasi alam nyo, ang pagpapa-hospital naman o pagpapa-check, ibig sabihin nun, pinahahalagahan nyo yung buhay ninyo. Hindi dahil gusto nyong iksian yung buhay ninyo. Tama. 'Di ba? Ang pagpunta po natin sa ospital o sa kung anumang klinika ay pagpapahalaga para sa sarili natin dahil gusto natin na makapagsilbi pa tayo ng mas mahabang taon sa mga mahal natin sa buhay. Tama. Alam mo ako, dude, simula na naging nanay ako, Mhm. ang goal ko is sumaba yung buhay ko. Ayan. Eto nito lang talaga, eto totoo po tong nangyari to sa akin Ayan. Just recently, may nararamdaman ako, sakit sa ulo, tapos eto, nagtitwitch yung eyes ko, meaning yung parang hindi ko po nakokontrol na parang pumipikit-pikit po yung talukap ng Pumipintig, kaliwang mata oo. ko. O, pumipintig siya nang Yeah. hindi ko naman pinatitibok. Mm-mm. Tapos, bukod pa ron, iba talaga yung sakit ng ulo ko, dude. Basta parang dati, simpleng sakit ng ulo lang. Tapos, nahihilo-hilo pa ako. Oh, wag mo sabihin buntis ako. Hindi ako buntis. Hindi ko naman sinasabi. Walang ganun. Oh. Nakapanganak lang Sige Walang na. ganun. Mas mabilis nga yun eh. Uy. Ba't alam mo? Wala lang, sabi lang sa akin. Maniwala. Ba't alam mo? Siguro ginawa mo. Ay, nako. Anyway, kidding aside. Ayun na. So, ngayon, dude, ang sabi ng asawa ko, sabi ng nanay ko, tsaka sabi din nung doktor natin dito, kasi napraning ako may anak ako gusto ko umaba yung buhay ko, hanggat hindi pa siya nagkaka-girlfriend at hindi pa siya nakakatapos ng pag-aaral, hindi pa ako pwede mamatay. Tama. Ganon yung thinking ko. So, dude, nakaschedule ako Friday. MRI. Titingnan yung brain ko. Ayan. Oo, malalaman nyo sa susunod kung ano resulta. Dahil lang sa simpleng sakit ng ulo at pagkahilo. Pero ang maganda dito, may support system ako. At saka, yung kumpanya natin, syempre sagot nila yung Tama. pagpapatest Tama. natin. Kaya nga, kung siguro nagtatrabaho po kayo, hanap din po kayo ng kumpanya na meron pong HMO, may available na health benefits para Yan. sa inyong mga empleyado. Kasi kahit gaano pa kalaki yung perang naiipon mo sa bangko, kung magkakasakit ka ng malala, yung terminal illness din talaga, tapos gusto mo magpagaling, may pakimo, whatever, uubusin yan yung yaman mo Tama. So, yun. Ikaw, dude, wala ka naman nararamdaman ngayon. Wala. Pag sumasakit yung ulo ko, wala. Ano lang. Pera lang kulang yun. Ganun. Pag sumasakit siyan ko, alak lang kulang yun. Wow! Ganun lang yun. Pagkain, ganun. Talaga, ano kinakain mo? Wala, iba-iba. Mga Wow. sariwa. Ganun. Mga kolehiyo. Ganun. Ay! Mali. Pampabata yun. Paktay kaligadong day. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtuto. Kami po ay magbabalik para sa programang Top Secrets. If you wanna share secrets, share to us, raketera@gmail.com. Kasama pa rin ang Basta Princess DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig
sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? This is Rocky's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!